So guys, nandito ako sa saan ba to? Dumeretso. Sumama ako sa mga friends natin na doctors dahil wala naman akong ginagawa sa Maynila at na-cancel na naman ng aking biyahe at ako'y explore lang. Diba? Opo. So tawag nila itong ba tawag dito? Pantabangan Lake. Tama ba? Ayan guys. Ayan yung lake guys. So dito tayo ngayon. Mag-overnight. Sus Ginoo. Ang ganda guys. Napakaganda. Stay tuned lang tayo guys ha. Ginoo. Guys, dito kami sa matawag na lugar ito, Balay Panggamhanan. Balay Panggamhanan guys. Bali Highlands. Highland Bali. Yun ang tawag ito guys. So explore natin yung area guys ha. Dito lang siya nakalocate sa Pantabangan. Dumeretso. Oh yes. So napakaganda guys. Diba? Okay, yes. Maestro. 1, 2 and 3. Yes. 1, 2 and 3. Nice. Okay guys. Okay, ready? 1, 2 and one more. Yes. Nice one. So, ano masasabi mo sa Maestro? Highland Valley. It's perfect, it's beautiful. Ini macam tempat ke dari Bali juga, yang dari Indonesia. Ya maksudnya kalau datang ke sini, ini tempatnya semuanya Indonesia juga. Selamat datang, terima kasih. Oh, kita niyo yun guys. Indonesia guys. Grupo from Indonesia, Jakarta. Tingnan na natin
can you say about the place? Marvelous. Yes. So guys, ayan guys, may tinatapos silang swimming pool. Ang laki. What's up guys, dito tayo sa Baler, Inuupo. Tingnan mo naman yung dagat dito guys, napaka alon. Inuupo eh. Tapos magsa-surf tayo, try natin mag-surf guys. Aba, Inuupo hotdog eh. Dito si JayR nagkano? Ba't hindi niya tayo pinag-play dito? So guys, dito kami sa surfing area. Baka sarado pa. Kaya sirain ng dagat yung Dahil na eh, no?
Good morning guys. Guys, pangit mga alon guys. So, kaya na lang enter ni guys ay. Hadlock man guys. Opo. Diyan na kumukuha ng tubig, ano, maraming hose. Welcome to Kanibad. Diba? Char lang guys, nasa Baler pa rin ako.